So today, mag-unboxing tayo ng Filipino goods na galing sa sukli.com. May perishable items ako dito. So guys, welcome to my channel. I hope you like my video. Ingat kayo lagi. So, first time ko mag-order sa sukli.com. Lot of papers. Lot of crap. So, this is yung taro leaves kasi gagawa ako ng laing. Tapos ito yata yung frozen. Nag-order ako ng chorizo. Kasi na-miss ko na yung chorizo. Hindi pala. Ito yung oven toaster chocolate cake. At saka yung puto. Yan dalawang oishi crackling. O yung free nila, yung pasasalamat instant mommy chicken flavor. Sukli.com. Yes, kunti lang yung in-order ko, but you need to have $69 para free shipping. So, bibili ako ng sisig na pangsahog, crispy fry, kare-kare, saka ito yung frozen steak. Ang ganda pagkabalot, ha? This is not paid advertisement, guys. Ano lang to, sharing ko lang kung saan ako nag-order. So, hotdog, sibo chorizo, dalawa yung in-order ko. At meron silang cold pack na sinali dito sa frozen na in-order ko. Is yung wonton wrapper or spring roll or lumpia wrapper. Lagay natin sa freezer yan. Hugasan ko muna. Tapos yung sapsap na daing, my favorite. Kaya to, kumutan ko. Ay, yung halo-halo mix na siya, lahat na siya, guys. May beans, may fruit mix, halo-halo, in-extract heavy syrup. So, lahat na siya kasama na. Dagdagan mo na lang ng ice cream. Ice. Isa na lang natira. Yung nangka na nakalata, jackfruit, at saka yung dilimundo, garlic, and chili corned beef. Akala ko malaki, maliit lang pala siya. Ay, ay, ay. Okay guys, so ito lang lahat ng in-order ko sa sukli.com. Ito yung mga frozen, ilalagay ko sa freezer, hugasan ko muna. Yan lahat. Okay guys, thank you for watching. Kunti lang ang aking in-order, $69 yan lahat. Yan.
First time ko itong nag-order sa sukli.com. Thank you guys for watching. You take care. And God bless us all. Bye.